Magandang hapon, ka-RTP. Welcome to our Building Expertise webinar with RS. Last week, umattend tayo ng Time Management in the New Normal webinar with Ms. Patricia Ortega. And this afternoon, pag-uusapan naman natin how to build expertise na magagamit nyo sa inyong career. Before I proceed, I might forgot to introduce myself. Ako si Claire Malata, Junior RSVP, at makakasama ko din ngayon si Richard Matias bilang inyong host. At ngayon, I'm giving you Richard. Yes. Next slide. Introduction. Sir, walang audio. Ayan. Good afternoon, everyone. Welcome to RF Engineer Pilipinas. Lalong-lalo na sa mga first-timer na nakita si RFEP. Sino ba dito mga first-timer na nakapasok sa RFEP? Meron ba dito mga first-timer tayong mga kasama? Can you say yes or ako? Ayan. Meron tayong mga first-timer dito. Okay. Ayan. So medyo marami rin tayong mga first-timer. So welcome to RF Engineer Pilipinas. So RF Engineer Pilipinas is an online community that helps Filipinos learn wireless telecommunications by providing the easiest and simplest explanations, theories, and concepts, including practical applications and best practices in the industry. Yeah. And our mission is to provide high-quality learning services and trainings for Filipinos who want to build a career in the wireless telecommunications industry. And our vision is to become the world-class leading learning institution of the telecommunications industry in the Philippines. Ayan. So again, I'm Richard Matias, President and Founder ng RFMG Pilipinas, and I welcome you to our webinar for tonight. Thank you. Claire? Maraming salamat, Sir Richard, for the wonderful remarks. And now, atin namang kilalanin ang speaker na makakasama muli natin ngayong hapon. Next slide, please. Si Ms. Patricia, or Pat, Ortega. She is an electronics engineer or team lead, core team member of and instructor at RF Engineer Pilipinas. She is a motivational speaker and family leader consolidation director and School of Leaders teacher at SKCC. She is also a content contributor at various FB pages. She is consistent city scholar. And now, let us hear Build the Expertise by Patricia Ortega. Hello po, good afternoon po sa ating lahat. Okay, so this is I think my fourth time with RFEP na nag-live, and also ito naman yung first time ko na magdi-discuss about building expertise. Okay, so actually before I start with the presentation of my slides, I want all of us first to watch this video. I will use this as an illustration dito sa ating topic for today, which is yung ating building expertise. Okay. Contestant hails from Columbus, Georgia. Let's hear it for Dee Westry. Come on out, Dee. All right. All right, so what is your talent? What will you be performing today? I'm a speed painter, and I'm going to do a painting in a minute and a half or less. Okay. All right, here we go. Let's hear it for Dee Westry. Are they good? Yes, All right, Dee, you have 1 minute left. Here we go. What do you think it is? I don't know.
Here we go. Confused and not even intrigued. Oh, now we got some color going on. Let's say 30 seconds, Dee. Oh, you've seen some of these before. Come on, guys, we can figure this out. I honestly have no clue. My job is not a clue. I don't think you used much time. No. It looks like a pear. Like the tape. A potato. All right, it's coming down to the wire. 15 seconds, Dee. A pear. Come on. Give Go, us a Dee five. Westry! Come Give on, us Dee! Come on! 3, 2, 1. Let's hear it for Dee Westry. Okay, and There we go. They're on their feet, Dee. They love it. Really good. Wow, Dee, come over here. Right here. Wow. Dee, fabulous. All right. wow, Dee, you're Wow. blocking All your right. artwork. All Oh my right, Dee. gosh. So That we go was- now to the judges for their comments. Wow. I gotta say, I thought it was like a weird potato, and I think that's amazing. That's really cool. I tell you something, Dee, we were sat here giving you such a hard time going, this is rubbish, what is it, what's Right. gonna be, he's never gonna do it in time. Fantastic. Yeah, that's really good. Mr. Dee. Okay, so thank you po sa facilitate with the video. Ayan. So actually, that video is an example of an expertise. Pero kung titignan natin yung umpisa sa mga hindi pa nakakaalam ng output nitong ating video, kung ano talaga yung mangyayari, it's a bit confusing. While I was watching it for the first time, medyo kinakabahan ako dun sa result na mangyayari kasi hindi ko alam kung he'll make it or talaga bang maayos yung maipapakita niyang gawa or painting. Pero later on, after a few minutes or sabihin natin seconds, nakita yung result. So in building expertise, actually, it is really a process. That sometimes it is a path na hindi tinitake ng karamihan because yung process of going there is not really easy. People may not appreciate you during the process. Actually, dun sa umpisa, taking the steps towards that expertise is not really ka-appreciate for some because hindi pa nila nakikita yung output. So, because, di ba, minsan yung mga tao ay output-based, di ba, hindi sila more on dun sa process. So, taking the path of building your expertise is not really easy. Considering, di ba, dun sa video, I will use it as an example, habang nagsistart siyang mag-paint, hindi mo ma-appreciate kasi hindi mo ma-visualize ano ba yung ginagawa niya. Pero later on, after mga ilang seconds, ba sa timer, nagawa niyang maipakita that indeed what he is doing is actually an expertise. Sa pag-paint, speed painter, isa kasi siyang speed painter na nakabaligtad yung pinipaint niya. Baligtad siya mag-paint. So that video shows us na there are also situations na you have to present something that will only take for a few minutes or seconds, pero it took that person years of practice, years of patience, years of trusting the process para makarating hanggang sa makarating siya kung nasaan man siya ngayon. So I think ngayon, so ngayong hapon na ito, ngayong gabi na ito, dahil 6:10 p.m. na, ngayong gabi na ito, we will discuss how we can build expertise. Or ano yung steps na dapat natin gawin in building expertise. Okay, next slide please.
Okay, so habang nagdi-discuss ako, you can post your questions kasi later sasagutin niya ng ating invite. Hindi siya invite. Mamaya papakilala ko kung sino yung ating expert. Ayan. So you can place all your questions na dito sa chat box or dito sa Q&A part para nababasa na ng ating facilitator. Okay? So what is an expert? An expert is someone who through dedicated study and application is recognized as an authority on a given subject. So, ibig sabihin, in short, familiar naman tayo sa word na expert. Uy, expert yan. Dito ko magtanong, uy, expert yan sa pagdodrawing, expert yan sa ML, expert yan sa games, expert yan sa pag-makeup. So, ibig sabihin, pag minark natin yung isang person na expert, knowledgeable yung person na yun sa kanyang ginagawa, alam na alam niya yung ginagawa. It may not be perfect yet or di man talaga perfect, pero he or she knows what he or she is really doing. Or after ilang years na pag-aaral, ay ito na yung naabot niya. Ito yung kaya niya nang gawin. Okay, next slide please. Okay, so it says here, never become so much of an expert that you stop gaining expertise. View life as a continuous learning experience. So imagine this, if you know how to draw, okay na yan. I think I'm already an expert. I know how to paint, I know how to draw, and I feel like I am already an expert. So if that is the kind of mindset that we have, we stop learning. We put ourselves inside a box. Actually, na-discuss ko ito sa mga past webinars. It is about the expertise trap na sinasabi na if you think that you are already an expert, you stop learning, you stop hearing suggestions from other people kasi we think of ourselves or tinitingnan natin yung sarili natin or tinitingnan ng person na yon, yung sarili niya na alam niya lahat. I don't need to listen to you because alam na alam ko yung ginagawa ko. Parang sino ka ba para makinig ako sa'yo? So it is actually a trap. So minsan yung mga bagay nga na maganda na na-receive natin, it can be used against us if hindi natin siya na-handle properly. So ganun din with expertise, ganun din with the knowledge that we have. So ayun. So be careful with that kind of trap. So we need to view life as a continuous learning experience. Okay, so ang nagsabi niya si Dennis Waitley, isa siyang American motivational speaker, writer, and consultant. Next slide, please. Okay, so why should we build expertise? So when we build expertise, you'll be the go-to person for help or advice. Baga hinahanap ka, ikaw yung unang hahanapin kasi nga expert ka. Next, you'll be more innovative in your role. You'll be able to spot opportunities kasi alam mo kung ano yung align dun sa profession mo or dun sa part na hinahandle mo as your expertise. So alam mo yung mga opportunities aligned with that. So you only accept or grab opportunities na talagang makakatulong, makapag-build ng skill mo na yun or na expertise mo na yun. Next is, this can open doors. So example, assignments, promotions, speaking invitations, dahil nga isa kang expert or you are knowledgeable about it, ikaw yung itatap. Okay, so this is applicable not only sa work but also sa school. And okay, next slide. So choose an area to develop. So una, consider your personal passion. So ayan, tatanungin ko si Sir Richard. Actually, si Sir Richard yung ating invite na speaker or expert ngayong, Damay pa ako. ngayong gabi na to. So ayan, kasi si Sir Richard, bakit ko siya nasabi na expert? Kasi actually this part, yung choose an area to develop, yan, consider your personal passion, consider the skills that matter in your industry, consider looking for knowledge gaps in your organization. These are part or ilan sa mga tinuro niya din sa amin ng mga apprentice niya. So, Sir Richard, ano ba yung gusto mong i-share regarding this personal passion or paano ka nakarating dito sa kung anong meron ka ngayon? Okay. First of all,
ako nung nag-start ako sa industry, before ako mag-start sa industry 'no, nagtuturo na talaga ako. I'm a part-time professor bago ako simula sa telecom industry. And then before that, nung college pa lang is, hilig ko na talaga yung magturo 'no. And then, madalas ako nagse-set ng mga tutorial sessions para sa mga lower years. At kapagka kunyari gusto nilang mag-shift 'no, from ECE to another course, nagse-set ako ng ng tutorial ta's tinatanong ko sa kanila, ano bang problema? Ano bang problema natin?" So, minsan nahihirapan sila sa isang subject. So, dun ko nakita yung dun ko nakita yung, talent at skill set na meron ako, na kaya ko siyang padaliin. I mean, in terms of explanation, kaya ko siyang pasimplihin for other people to understand. So, during the transition ko from university going to the industry, pinasok ko pa rin yung yung gano'ng klaseng, passion, yung teaching. Kaya nung mga nagtrabaho na ako sa Globe, sa Ericsson, sa Mexico, sa kahit sa ibang bansa, sinisingit ko lagi yung sinisingit ko lagi yung pagtuturo. And which is, very beneficial from my side. Kasi ang nangyari nun kapagka for example may mga bagong technologies sa isang industriya katulad ngayon 5G, ang unang nasasalang is ako. Kasi ako yung nag-aaral ng 5G and ako yung nagtuturo sa mga kasamahan namin lalo na dun sa mga bago sa industriya. Dun din napunuan ko ng na nakita ko yung yung necessity na merong isang expert na marunong magturo. Kasi if you're only an expert that, can do some task all by yourself and then hindi mo kayang i-multiply yung sarili mo or yung skill set mo, mas beneficial kapagka gano'n ang magiging approach. So, from that sense, ang sinasabi ko lagi sa mga kasamahan ko sa sa industry na kapagka nagtuturo tayo, we can replicate ourselves. So, ibig sabihin kung ano yung kaya kong gawin within, for example, 6 months or 1 year of, training with that, members, ang mangyayari is, tataas ang expertise level ng bawat isa. So, kapagka tumaas ang expertise level ng bawat isang member, ang mangyayari is yung makikinabang is the company itself or the organization itself. Yan. And considering looking for the knowledge gaps in the organization, yan. Kasama rin yan kasi nga, lalo na kapagka may mga process 'no, na meron kayong isang proseso na medyo nagkakaroon ng problema. Kapagka tinitignan mo isa-isa yung bawat, segment ng process, ta's ano yung kailangan mong gawin, diyan din papasok yung isang, expert. Just like for example, ang problema is, knowledge gap sa bagong technology. So instead na magpa-trading kami sa ibang company or sa ibang entity na mas mahal ang bayad, so ginagawa namin siya internally. So in that sense, nakakatipid yung company and, mas mas, anong tawag dito, mas, comfortable yung mga estudyante kasi kasamahan niya yung nagtuturo sa kanila. Ayan. So gano'n ang gano'n ang isa sa mga mai-she-share ko sa inyo. At Yeah, thank you, Sir Richard, for sharing your experience. Okay, so, ayun, doon nag-start si Sir Richard. So, yun yung ilan sa mga naging experience niya. Okay po, next slide, please. Okay, so ilan sa mga steps in order to build your expertise, of course. Pangalawa ito, you need to schedule time. So nabanggit ko nga kanina, based na sa pinanood nating video, actually ilang years siyang nag-practice para ma-achieve yung ganung level ng expertise. So it really takes time, not only motivation, but also discipline. So you need to make a personal mission statement. Ito yung isa sa mga bagay na dapat meron tayo. Kasi ito yung mag-keep sa atin in order to continue. The key is to make a commitment to building your knowledge. You need to make a commitment, not just to other people, not just to your work, but also sa sarili mo, that you will build your knowledge. So, itong pie chart na meron tayo sa gilid, example lang yan, hindi naman talaga siya literally na ito talaga yung dapat yung sundin, but it is just an example. For example, 30% of your time sa loob ng isang araw, give it
for sleep or rest, kasi kailangan din magpahinga. Kailangan healthy lifestyle. And then next is you socialize, you exercise, you work, of course, then you can also study. So kahit may work ka, pwede kang mag-aral. Kasi nga, sabi nga kanina dun sa isa sa quotation in Dennis Waitley, it is not just about you will stop if you feel like na expert ka na. Life is a continuous learning experience. Okay, next slide please. Dagdagan ko lang dito. Dito Hi, sir. sa sample schedule mo. For example, sa isang employee, no, na for example nasa engineering job. Napaka-importante na isingit sa kanyang schedule yung pag-aaral. Kasi ibig sabihin kapag ikaw hindi nag-aaral or hindi mo sina-sharpen the saw, sabi nga ni Stephen Covey, di ba? Sharpen the saw. Kapag hindi mo tinutulungan yung sarili mo na maging knowledgeable dun sa job na ginagawa mo, mas magiging ano ka doon, mas mahihirapan ka doon sa career mo. So makita mo yung progress ng career mo kapag sinasamahan mo lagi ng study. Yan, mas nagiging sharp yung iyong skill set. And then syempre yan, importante yan, sleep. Just like for example sa katulad ko, no, Pat, kapag talaga wala akong tulog, hindi mo ako makakausap ng hindi mo ako makakasabatin doon, no. Kailangan ko muna talaga matulog. Kasi ano yan, nasa part talaga ng human na yan, no, na kailangan magpahinga para to regenerate some dead cells, no, at lalo sa yung brain cells. Yan, kailangan mo magpahinga. Yan, exercise, and then yung work meaning collaboration with other people, di ba? Yung socializing para meron yung networking, no, para at least meron kang makakilala. Kung ikaw ay isang estudyante ngayon, no, nasa school ka, nasa isang bubble ka pa. Ibig sabihin, hindi nasa NCR bubble, nasa isang bubble ka pa lang. Na ang kala mo sa iyong mundo mga classmate mo lang ang makakasama mo. You need to go outside that bubble. Na maraming tao na kailangan kang makilala, lalo na sa industriya, no, lalo na kung gusto mo talaga maging successful sa industry na gusto mong pasukin. Ayan. Yan yung ma-share ko diyan sa scheduling and time. Okay? Thank you, sir. Okay, so na-mention ko kanina yung creating mission statement. So, ano bang importance ng pag-create ng mission statement? So, ayan, tignan muna natin on how we can create it, so para makita natin kung ano yung importance niya. Okay, first is you need to identify what you do best. Your unique strengths will likely point to what you would like to do most with your life. Okay, so na-mention kanina rin ni sir, gusto niya talagang magturo. So, patuloy pa rin siya nagtuturo. Okay? So, isa yun sa example na kahit na ikaw ay isa ng professional, hindi mo talaga maiiwanan yung gusto mong gawin. May mga tao na naiiwanan nila yung gusto nilang gawin, but you need to make a decision that I will not leave what I want to do. So, you need to identify what you do best, and not only that, kung ano rin yung gusto mo talagang gawin. Kasi ang hirap magstay sa isang situation or dun gawin yung isang bagay ng paulit-ulit, lalo na kung humihirap siya, kung hindi mo gusto yung ginagawa. So it takes commitment, and you cannot commit to something na hindi mo gusto. Pwedeng nakapag-commit ka, pero it's really hard. It's not that fulfilling. Next is you need to think about success. Kung ano ba ibig sabihin nun para sa'yo. So you need to make a short list of measurements para natatrack mo kung ano yung progress mo. Kasi hindi siya pwedeng, tingin ko, parang tansya-tansya lang. Kailangan meron tayong measurement kung paano or kung gaano ka nakalapit dun sa goals mo. Next is you need to identify your personal goals. Last time, na-share ko na rin to on how to make a goal, which is dapat smart siya, specific, measurable, ayan, and so on and so forth. So dapat smart. And then next, combine the first 3 steps. So titignan mo yung goals mo, kung ano yung strengths mo. Last time we have discussed about the personal SWOT analysis, which is you need to identify what are your strengths, weaknesses, opportunities, and also the threats around you. And then ano ba yung idea mo
of success. So ano ba yung success para sa'yo? So ano ba yung tingin mong, kasi iba-iba tayo ng definition of success. Pwedeng success, for example, isipin mo si Sir Richard. If you will put a singing career sa life niya, do you think, mabibigil niya that he is successful? Pwedeng sa mga singers, meron na silang album, that is considered a success in their life. Pero kung ilalagay mo yung sa isang person, for example, kay Sir Richard, which is ang passion niya ay pagtuturo, do you think it is fulfilling for him if nasa singing career path siya, kahit hindi naman, kunyari, sabihin na natin yung skills, di ba? Parang, for example, ganon. Kailangan kasi magmamatch yung wants mo din or yung gusto mong tahakin doon sa skill set na meron ka para mabuo yung expertise. Okay, and then last is you need to keep on refining. Sabi nga ni Sir, sharpen the saw. You need to sharpen the saw always. Okay, you need to perfect the words until you have a clear, concise statement because this is powerful. Yung sinasabi nga ang quotation that words are powerful. Words can attract ano yung pwedeng mapunta sa'yo. So, it is really powerful to the point na creating mission statements will really help you achieve this. So, next slide, please. Ayan, magbibigay ko na example ng isang mission statement na pwede nyo siyang gawin also sa life ninyo. Which is mas maganda, dapat. Okay, for example lang ito ha. My mission is to become a member of the company's senior executive team. By December 31, 2021, by empowering internal teams and helping them solve challenging problems in a creative and successful way, in this role, I want to feel that I'm valued and my salary and benefits will show this. So, yan yung example ko ng mission statement. So, ito yung isa sa mission ko. I want to become the member or a member of the company's senior executive team. So, you need to envision that or embody that. Parang envision, pero mission to. Sabihin natin, akapin mo itong mission statement mo na to. Or isipin mo palagi na ito yung goal ko. So, I will not stop learning. I will not stop disciplining myself. I will not stop if I feel that I'm not motivated because I have this mission in my life. Okay? So, tanungin naman natin si Sir Richard as the CEO or yung ating pinaka-pinuno. Okay. So, paano ba yung mission Pinaka-pinuno, statement mo, sir, in life na nag-come Well, up ako, ko with RFEP? Yung mission statement ko, ito na eh. Yes. So, inalain ko na kay Arif Engineer Pilipinas dahil nga ang mission namin is to help Filipinos learn. Yan. And because kapag ka kasi natuto ka, naniniwala kasi ako na actually kami sa Arif Engineer Pilipinas na kapag natuto ka, sabi nga, learning will change your life. Yan. Kapag natuto ka, nakapag-aral ka, yan, ginagamit mo yung napag-aralan mo no, sa iyong career, malaki yung magiging effect sa iyong buhay. So, most of the time, at malaki ang probability na ang iyong buhay ay nag-i-improve. Yan, hindi lang yung buhay mo, syempre, kasama na diyan yung mga mahal mo sa buhay at yung pamilya mo. Yan. So, yun yung aking mission, no? Yan, to provide high-quality learning services at training para sa mga Filipinos. Yan. So, in-extend ko na from the personal going to the corporate yung aking mission. Yan. Okay. Thank you, sir. So, ayan, parang ang nakuha ko doon sa sinabi ni sir, it's like it starts from within. Okay, kung ano yung desire niya talaga, not just for himself, but also for other people. Hanggang sa nag-come up siya with RF Engineer Pilipinas. So, hindi lang siya dahil sa gusto lang niya, para lang sa sarili niya, para mag-benefit lang siya, but meron siyang advocacy, meron siyang mission, meron siyang vision. Ang RFEP merong mission, vision. Okay? So, next slide, please. Okay, next, kung merong mission, of course, meron din tayong vision statement. So, i-add ko na ito. So, identify the humanistic side of your mission. So, parang nabanggit ko rin ito before na you need to add value also to other people. It's not just about yourself. Yan yung lagi kong sinasabi sa sarili ko na i-achieve ko tong bagay na to, not just because I just want na mag-excel. Gusto ko lang for myself, but because I want also to help other people. I want to add value also sa kanila.
na ma-feel nila that sooner or later, sila din will do the same kung ano yung ginagawa ko. Na sila din, in the near future, they will also teach other people. They will also have the advocacy to help people to become knowledgeable sa isang area na to, o anumang area yan. So we need to help people. We need to encourage them. We need to teach them. Kasi yung knowledge, kapag in-stock mo lang siya sa sarili mo, sayang naman. You need to share it. An example ko nga, what if the people who are knowledgeable, hindi nila sinulat sa libro yung nalalaman nila, hindi nila shinare sa world yung kanilang discoveries. When they die, wala na yun. Pero if they share it, nagkakaroon ng legacy, nagkakaroon ng value, nagkakaroon ng purpose, nagkakaroon ng value. Okay? So we need to identify the humanistic side of our mission. Then, of course, we need to make a list of our core values. And then, di ba ang companies, usually meron silang core values. Yan, companies, may mga core values sila. So sooner, tatanungin naman natin si Sir kung ano yung core values. Sige, kahit next time na. Next is visualize who would you like to become. Sino ba yung gusto mong gayahin? Not literally copycat, pero meron kang inspiration. Uy, gusto kong maging kagaya ni President ganito. Sino mang presidenteng gusto mo. So you need to visualize sino yung gusto mong maging. Bakit? Kasi later mababanggit ko rin yun pero babanggitin ko na. You need to really find a mentor. In building expertise, finding a mentor, for me, it's important. Parte siya, kumbaga sa isang ingredient, isa siya sa pinakamahalagang rekado. Hindi siya pwedeng mawala. For me, it's my own opinion. Kasi kung ikaw gusto mo mag-self-study, medyo mabagal yung track na yun. Pero if you will find someone who can help you, or a mentor who will guide you, kasi a mentor is someone who can teach you some things na hindi lang theoretical, but it is something above theory, yung kaya niyang ituro sa'yo. And mas mabilis mong matututunan. Kasi that person can also teach you the techniques, yung easiest. Kumbaga, kapag marami kang path na dadaanan, he can teach you kung saan ka dadaan para mas mabilis mong marating yung isang lugar. It's like that. Okay? Next slide, please. So yung next slide, it is an example of a vision statement. Okay, our vision statement example is, I want to help others grow and succeed in their careers. I'll use my talent for problem solving to help my people grow as individuals and become more successful as a team. I'll set an example for my team by sticking to my values and maintaining my integrity even under difficult circumstances. So, vision, parang nag-add siya ng touch doon sa mission. Parang inad mo ng, kumbaga nagkaroon ng love yung ginagawa mo because there is a touch of emotion. Though emotion is not bad actually. Binabalance niya. So, yun nga, lagi ko sinasabi, I really find some, for example, yung dream ko, if my dream is just for myself, I'd rather not dream na lang kasi I want my dream to also support other people. I want to become an inspiration because that is something that I can live here, di ba? Kung dumating yung panahon, di ba lahat naman ay lumilipas, ito yung bagay na may iwan sa kanila. Ilan sa mga bagay na pwede mong maipasa o maipamana. Okay, next slide please. Okay, build your knowledge. So, syempre, hindi naman pwedeng, ito yung goal ko, ito yung dream ko. Hindi naman pwedeng mag-dream ka lang, hindi naman pwedeng magsusunod ka lang. You need to have an action. Build your knowledge. It's time to start building your expertise. But again, pero kasing mayroon kasi sa atin na maraming gusto sa buhay. Okay lang naman yun. Pero I just want to remind you also, when building expertise, you need to take one step at a time. Diyan papasok yung decision making. Ano ba yung gusto kong unahin? Kasi it really, sabi ko nga, it really takes years, commitment, it takes passion para ma-achieve natin yung expertise. Okay? Next slide, please.
Okay, so ano bang kailangan? What do you need? Ano bang kailangan mo? So, una, identify a role model. Okay? Using their examples, finding out what makes them an expert. Naalala ko, meron akong inatandang conference. Siyempre, nagbayad ako. Medyo pricey talaga siya. Pero, ang goal ko lang talaga dun is makinig sa stories nila. Minsan nga may nagsasabi, pwede ka namang magbasa or manood sa YouTube, or pwede ka namang magbasa ng libro, or pwede kang panoorin mo na lang sila online para ma-inspire ka. You know, I told them, iba kasi kapag andun ka mismo sa place na yun. Because I want to be inspired. Gusto kong makuha yung, it's like I want to grab the presence or the spirit of discipline that they have by watching them. It's okay for me to pay. Kasi it's an experience na pwede ko pa silang makausap or shake hands. For me, it's really a big deal because they are my role models. Isa sa mga na-meet ko na before ay forgot the name, like Chinkitan, yung about sa mga businesses, mga iba-iba pang mentors. Nakalimutan ko na ibang names. Meron ding foreigners. So, meron din ako na-meet na foreigners before na sila mga mini-mentor nila si Oprah. So, uma-attend ako ng ganun. Parang, hindi pa ako nakaka-attend talaga ng live concert, pero uma-attend ako ng mga live conferences. Just to hear these people, inspiring people, educating people, because I want to be like them someday. They have the confidence to speak in front of thousands of people. Sabi ko, one day, I can become like them. So, I want to grab a role model like them. So, that's why, nung nag-aaral pa ako, even ngayong nag-work, I really talk to my superiors na I really find them na meron akong makukuha from them na that will really help me to become inspired more and ma-achieve ko yung isa sa mga roles ko. Si Sir Richard, na-meet ko siya. Si Sir Richard, sabi sa isip ni Sir Richard, ako na naman. Na-meet ko siya when I was in college. So, syempre, na-inspire ako dun sa sa tinuturo niya. Ako nandun lang sa likod kasi mahihain ako eh. Pero nakikinig ako. Kahit mahihain ako, I have that desire na sabi ko, one day, I can also teach in front of other people. Mahihain ako, pero nung sinabi niya na sa Ericsson ko kasi siya na-meet talaga personally. Doon na-meet ko na siya personally sa school, pero hindi ako nagkaroon ng chance to talk with him face-to-face or to talk him personally, magtanong sa kanya. Pero siya kasi is really approachable and open talaga siya kasi nga passion niya magturo. So, nandun ako sa likod, tapos meron siyang pinamigay na book. Libro niya yon, pinamigay niya. Di ko nakuha, gusto kong makuha yun. And then, dumating yung time na nagsabi siya na meron nag-accept sila ng mga OJT. So, ginrab ko yung chance. Sabi ko, gusto ko mag-OJT doon. Aside dun, maganda kasi nga tower yon. And then, siya pa yung magtuturo. Sabi ko, I really want it. Nag-message ako, sir, mag-apply ako, ganyan. So, gumawa ako talaga ng action because I want to find a mentor. So, doon na tayo sa number 2. So, minessage ko siya. This is still story. Yun talaga yun. Gusto ko talaga makapasok sa Ericsson. Gusto ko talagang makausap din si Sir Richard that time. Kasi gusto kong matuto. And parang ando na kasi sa akin yung mindset na I want to be with people can help me na mag-excel. Kumbaga, people who are aligned also dun sa same path na gusto mong tahakin. So, ayun. So, hanggang sa nakuha akong OJT. And then, doon na nag-start. Nakakausap ko na siya. Nagtatanong ako sa kanya about career. Kahit nung time na first job interview ko, after I graduated, ayun, nandun si Sir Richard. Nandun si Sir. Ayan, tinatanong ako siya, mga tips. Hanggang doon sa part na yun, nakagraduate na ako. I'm still asking him for advice about sa ganung bagay. Siyempre, yung mga kaya lang naman sagutin ni Sir, di ba? Yung about sa career. Ayan, tinatanong ko siya. And then, kanta-kanta, hindi ko kaya sagutin yun. Oo, hindi. Yung mga about sa singing part, hindi ko na natatanong si Sir. Ayan. Siyempre, last is you need to join industry or professional associations if you want to be exposed. Kasi minsan, ayun nga sinasabi ko, pwedeng mahiyain ka. You need to overcome it. It takes a lot of commitment. You need to overcome your fears. Kahit takot akong magsalita, actually, it's my fear to speak in front of people. Pero because
dahil nga gusto kong magturo, I need to overcome it. Iwi-weigh ko yung weakness ko or yung desire ko to reach out more people. So syempre, since mas matimbang, pwede kasing mas magkatimbang yung kahinaan mo at yung gusto mong gawin. You need to make a decision na I want to grab this. Gusto kong magturo, gusto kong mag-inspire ng tao. So susugod ka talaga. You need to overcome it. And then later on, one step at a time, you will realize that your weakness will become part of your strength. And then, since part na siya ng strength mo, later on, it will become your expertise. So, ganun siya. You need to identify it. So, don't pressure yourself. It takes years talaga. Guys, it takes years. So, naging part ako ngayon ng RFEP. So, nagkaroon ako ng chance to also reach out other people. So, naging training ground ko rin siya. So, maganda yung mission and vision ni RFEP, ni RF Engineer Pilipinas. And since naging part ako nun, dito nga sa number 3, there you can connect with other experts in your field who likely have years of experience to share. You talk to them, you talk with people na nakikita mo, uy, mukhang magaling to. Don't be, sabi ko nga, huwag kayong ma-intimidate sa kanila kasi these people, real experts, they know how to approach other people. They know how to teach. Yun yung, for me, that's the definition of a real expert. Sila talaga yung approachable na tao kasi hindi lang sila expert para sa sarili nila, but they're experts kasi meron silang mission, meron silang vision, of course also to share their knowledge to other people. So you can approach them. Kumbaga, kapalan nyo na. Kapalan nyo talaga. Meron din akong professor before na I really admire him. In-email ko pa siya, nakagraduate na ako, in-email ko pa siya kasi gusto ko makipag-meet sa kanya just because I want to talk with him one-on-one. Gusto ko ma-inspire sa kanya kahit na medyo mga sasabihin niya ay kwentuhan lang, pero for me it's really a big factor. The presence of having this person in front of you, talking with him. Hindi mo napapansin pero the kind of attitude na meron siya later on, absorb mo yun. Mapapractice mo yun. Kasi nga, kung kanino ka palagi sumasama, yun din yung maa-absorb mo kasi. So, kailangan mo talagang i-practice na be with the people who can support you and whom you can also support. Na align din dun sa same track na meron ka. Meron ka bang gusto i-share, Sir Richard? Sige. Sige na nga, sayo mo, mag-share ako. Okay, sige. Sabi nga ni Pat, no, kung sino yung mga lagi mong kasama, minsan na dadamay ka sa minsan sa goal nila, sa attitude nila, sa behavior nila. And then may nabasa nga ako, sabi, you are the average nung 5 tao na yun. So for example, meron ka 5 tao laging kasama, average ka niya mga yan. Kaya minsan, kunyari, ang mga kasama mo is puro mayayaman, sabi nga nila, yaman ka rin doon. Kasi magiging average mo, tapos din eh. Ayan. Pero meron isang kwento about dyan sa identify a role model. Gusto niyo ba marinig yung kwento na yun? Kasi kung hindi niyo na gusto marinig. Pero kahit na, sige, kukwento ko na rin. Yan, yung kwento na yan. Ang kwento na yan is tungkol doon sa isang eagle na, ito alam ni Pat to eh, yung kwento ng eagle na to. So yung kwento ng eagle na yan, kasi meron pa naman tayo oras. Merong isang egg ng eagle na galing sa niya doon sa nest. Tapos biglang bumagyo, di ba? Biglang umulan. And then dahil sa lakas ng hangin, yung egg nagpagulong-gulong hanggang sa nakapunta sa isang farm. Galing, no? Nakapunta sa farm. Kapag punta doon sa farm, accidentally, napunta siya doon sa mga kalipunan ng mga hens, no? Yung mga roosters saka hens. And then nakita nung hen na meron kakaibang itlog doon sa pugad niya. And kahit na may nakita siya kakaiba, nilimliman pa rin nung hen yung egg. And then eventually, pagkalipas ng maraming panahon, napisa yung itlog. Ang nangyari, isa siyang naging malaking eaglet, no? So maliit na parang sisiw na eagle. Yan. Naging isang eaglet. And then yung eaglet na yon, namuhay siya kasama ng mga chicks, mga sisiw. Yeah, so just imagine, may mga sisiw tapos mayroon isang malaking eaglet. So nakita niya talaga kakaiba siya, no? Kakaiba yung itsura niya, doon pa lang. Na parang iba yung itsura ko. No? And then one time, itong mga chicks at yung eaglet is naglalakad sa farm. Nakakita yung eaglet ng isang eagle na lumilipad. So nakita niya, sabi niya,
Ako gusto ko maging ganyan din paglaki ko. Gusto kong makalipad kagaya niyan. Gusto ko maging eagle na ganyang kataas lumipad. Ang nangyari, dahil narinig siya ng mga chicks doon sa paligid niya, yung mga sisiw sa paligid niya, nagtawanan, pinagtatawanan siya. Sabi, paano mangyayari na makakalipad ka, chick ka, sisiw ka. Wala namang sisiw na nakakalipad ng ganyang kataas. And then, from that statement ng mga chicks sa paligid, sabi niya, oo nga, no, tama ka. Wala naman talaga tayong wala naman talagang mga chicks na ganyan nakakalipad ng ganyang kataas. And then lumipas yung mga panahon, no? Lumipas yung buwan, lumipas yung taon. Yung eaglet, naging isang malaking eagle na, no? Tapos yung mga chicks, naging rooster, naging hen, naging chicken. So nagsilakihan na sila lahat. And then one time, pumunta sila sa isang farm na naman, naglalakad sila. Malaki na siya, di ba? Malaki na yung mga pakpak niya. Nakita niya ulit yung eagle na lumilipad. Sabi nung eagle na yon, nung young eagle na yan, sabi, gusto ko talagang maging katulad nitong eagle na to. Gusto ko makalipad katulad niya. Gusto ko magamit itong mga pakpak ko para makalipad din. Tapos, sa background, katawanan yung mga rooster tsaka yung mga chicken, yung mga hen. Paano ka makakalipad? Rooster ka nga, lalaki siya. Rooster ka nga. Hindi ka naman makakalipad dahil tayo mga rooster. Ang lipad lang natin, gabubong lang. Hindi tayo nakakalipad ng ganyan. And then sa patuloy na pakikinig niya, no, dahil sa environment niya, sa paligid niya, dahil sa mga nakakasama niya, naniwala siya, no, na hindi siya makakalipad katulad ng eagle na nakikita niya. Although in nature, talagang eagle siya. No? Hanggang sa lumipas yung mga panahon, lumipas yung taon ulit, lumipas yung maraming oras, no, na nabuhay siya sa farm. Ang nangyari doon sa eagle, namatay. Namatay na sa katandaan yung eagle. Bakit? Bakit siya namatay sa katandaan? Kasi hindi niya natupad yung pangarap niya. No? Ang natutunan natin sa story na yan, unang-una, accidents happen. Katulad nung aksidente nangyari doon sa eagle's egg na punta sa farm, di ba? Pero ang importante is what we will do if that accident happen. Anong gagawin mo after that? For example, pinanganak kang mahirap, pinanganak kang ganito, ganyan. Wala kang magagawa ron, di ba? Pero ang magagawa mo is something about your future. Yan. And pangalawa, chicken and roosters are always around the corner. Nandiyan lagi sila. Minsan nga, ang chicken o rooster, kapamilya mo pa eh. Di ba? Minsan hindi sila naniniwala sa vision mo. Minsan hindi sila naniniwala sa mission mo. Kapag may sinabi kang isang pangarap na ganito, magtatawanan pa yung mga yan. Minsan yung mga katropa mo, di ba? Kaya importante na humahanap ka ng isang, for example, role model, ng isang organization, ng isang mentor. Para at least yung iyong vision, yung mission, o yung mga aspiration sa buhay, ay nabibigyan ng direksyon. At pangalawa, syempre, kung ang chicken at ang rooster is around the corner, ang mentor eagle is always around the corner. Nandiyan din yung mga yan. You have to find it lang, no? At kapag nakita mo sila, katulad ng ginawa ni Pat, no? Pag nakita mo sila, huwag mo sila hayaang lumipad-lipad lang. Huwag mong hayaang maging fan ka lang nila. Huwag mong hayaang maging follower ka lang nila. Di ba? Why don't you build a skill like them, no? Work with them until sabi nga, work hard until your idols become your allies. Yung mga idols mo, kinikilala ka na rin na ally. Hindi yung ally na inaalay, allies na kumbaga teammate ka na, no? Isa ka ng part ng group. Yan. So, nasa inyo, no? Kasi kapag ganyan, ang pinaka-keyword talaga is we need to take action. Action solves most of our predicaments in life. Action solves all our problems in life. Kasi kung wala kang gagawin, kung hindi ka mag-act, i-motivate mo lang, mag-i-inspire ka lang, walang action, wala kang gagawin, manonood ka lang, hahanga ka, papalpa ka, pero hindi ka mag-take ng action, wala mangyayari. No? Mag-stay ka lang sa iyong position. Ayan. So, yun yung kwento ng eagle. Thank you, Pat. Yes, classic yun. Yan. Thank you, sir. Yan. It is a classic until now.
sinishare pa rin siya ni sir. Pero it is something din na, actually ilang beses niya na yan kinwento sa akin kapag may binabanggit ako sa kanya. Sir, I feel like di ako belong sa ganito, parang this is not for me. Kukwento niya lagi yun, yung about dun sa eagle na yun. And then, ayun, tuloy lang ang buhay. And then, keep on dreaming and pursuing your dream. Hindi lang keep on dreaming eh. Kailangan may action talaga para i-reach yung dreams natin and goals. Okay, next slide please. Ayan, share your knowledge. I want to share something about this. Kasi naalala ko, ayun na, nakwento ko kanina, nakilala ko si Sir Richard because nag-seminar siya sa school. So you'll never know kung saan kayo makakarating. Kasi may mga opportunities talaga, maaaring itong webinar na ito, nandito kayo, sooner or later, marirealize nyo na, ay, gusto ko rin maging ganito, gusto ko maging ganyan, inspire ako, I want to become like this also. And then you want to reach out with the experts out there. Nakita ko na yung isang sitwasyon sa life natin, or sabihin natin isang webinar or isang seminar, it can really change your life, your perspective in life. It can really change you. So when there is an opportunity given sa inyo, wag nyo siyang i-waste. Wag nyo siyang sasayangin. Kasi hindi naman lahat ay nagkakaroon ng opportunity na ganito. So dito sa share your knowledge, sabi nga, you need to share your expertise in order to put it to good use and to establish your personal brand and reputation. You need to share. Kailangan malaman nila na you are knowledgeable about this because paano lalapit sa iyo yung mga tao or paano nila ikaw makikilala na kapag share ka if ikaw mismo ay hindi ka lumalapit sa kanila or hindi ka nag-share ng knowledge. How will they know if you are an expert if you will not share what you know? So ito yung ways on how you can share your knowledge: public speaking, volunteer as an expert source, creating information products, and of course, helping others. Okay, so sa public speaking, pwede kang mag-present sa conferences, sa webinars, sa seminars. It can start, for example, if you are a student, it can start sa school, it can start sa, pwede sabihin natin sa group na reporting, magre-reporting kayo, pwede ka na mag-share sa harap ng klase. Or pwedeng merong webinar, kasi ngayon, puro lahat online na. Pwedeng ikaw ay ma-invite. Pwedeng ikaw ay nagsasalita na din sa harap ng maraming tao. And then you can also volunteer as an expert source, offering your knowledge about it. For example, magaling kayo mag-edit ng videos or photos, you can volunteer. So makakapag-share ka ng knowledge. Uy, marunong ako mag-edit ng presentation. Gusto mo tulungan kita? Ano ba yung pwede kong, ano bang gusto mong help? I-offer ko sa'yo. Next is creating information products. Pwede kang gumawa ng book, podcast, online videos also. Marami ngayon yung nagluluto, share sila. Minsan, iisipin ng iba, buya, share pa ng video na nagluluto. Yung nanay ko naman marunong magluto. Dito na lang sa nanay ko. Pero, yun nga kagaya ng pinalabas na video kanina, some people may look at what you are doing na parang, ay, wala lang. Ano ba yan? Parang walang sense. Hanggat hindi nila nakikita yung end game, hindi pa na nila nakikita yung huli. Parang yung pinanood nating video kanina, yung painting, hindi mo ma-appreciate at first. Ano ba yung drawing niya? Parang ano lang siya, strokes. May magawa lang. Pero it is really amazing yung nakita na ng huli. So imagine if the judges, sinabihan nila yung nagpipaint, stop. Actually, merong ganon. Meron ding video, hindi ko na lang napakita. Nag-vote sila ng no, hindi pa tapos yung nagpipaint. Sayang. And then nagulat sila after niyang tapusin yung paint na ganun pala yung itsura. Next time, if we have an opportunity again, I'll show that video. Kasi it really inspired me na, oo nga, no, I cannot judge someone na nag-uumpisa pa lang. Pwedeng ano ba to, nag-share ng videos, dalawa lang naman yung like. Ano ba to, nagtuturo, tatlo lang naman yung viewers nagtuturo, tapos paulit-ulit siya nagtuturo. Alam mo, sa umpisa lang yan. Pero if you keep on continuing, you will have your own personal brand, and you will also build your reputation. So pagpatuloy ka lang and keep on helping other people. Sabi nga, you can never go wrong in helping other people. Kasi tinutulungan ko sila.
So, Sir Richard, meron ka magustong share din doon? Okay. Ayan. Actually, itong share your knowledge, isa sa mga pumipigil talaga sa tao, most of the time, is the self-doubt. Self-doubt. Na, kasi kapagka, for example, may nakita siyang isang magaling na speaker or isang speaker sa webinar, napakagaling. And then, meron din siyang urge na gusto niyang gawin. Ang nagiging baseline niya o ang nagiging standard niya is yung taong yan. No? So, gusto niyang pantayan yung level na yun. Kaya minsan yung self-doubt, hindi ka naman katulad yan, bakit ka mag-share ng knowledge? Hindi ka naman kasing galing yan. Bakit ganyan? Bakit ka mag-share ng knowledge? Nararamdaman ko yan kasi nung sinimulan yung RF Engineer Pilipinas, alam ni Pat yan, nagda-doubt ako sa sarili ko talaga. Sabi ko, Pat, parang hindi yan na to. Hindi to papanoorin ng mga estudyante. Kasi maraming magagaling, maraming mga experts sa telecom industry, maraming magagaling talaga, sabi ko. Pero I still continue what I want to do because nakita ko na walang gumagawa currently. Walang gumagawa sa industriya ngayon. Kung meron man sa loob ng corporate world, pero sa labas ng corporate world, wala. Kaya I take the stance na sige, kung ano man ang sabihin nila sa akin, kung ano man ang ite-take ko as a learning and ite-take ko as a positive feedback. Kung ano yung mga mali kong gagawin, I will take it up as a positive feedback and I will try to improve every day and every night. Kasi nga, ang ginawa ko noon talagang lecture. Kung makikita niyo yung mga unang lectures ni RF Engineer Pilipinas, yung mga unang slides ni RF Engineer Pilipinas, talagang hindi kayo maniniwala na si RF Engineer Pilipinas ang gumawa niya. Ganun siya ka-bold yung approach sa RF Engineer Pilipinas. And then slowly we try to examine what is wrong with our path, and then we try to fine tune ano ba yung mga kailangan gawin. And then ngayon, nag-ano pa rin kami, no? Patuloy pa rin kami nag-i-improve. Although nagkakamali kami minsan, and then we try to check what needs to be done correctly. And then ini-improve lang namin, no? Kumuha kami ng mga tools, kumuha kami ng mga bagong experts, no? Para i-tap namin dahil gusto namin talaga is maging productive at kapakipakinabang ang grupo ng RF Engineer Pilipinas. Ayan. So nagsimula kami sa ilang members lang, 10 members sa RF Engineer Pilipinas group. Just imagine, that is 2019. And then after 1 year, after 1.5 year, 2021, we are 9,500 or 9,300 members sa RFEP. Ayan. So we still keep improving ourselves. So don't stop. Sabi nga ng kasama ko sa Myanmar, don't stop. Keep moving. Kasi lalo kapag nagtatrabaho kami, no? Tama ba itong ginagawa ko? So sobrang analysis na ginagawa namin, ang daming oras na nawawala. No? Ang daming oras na nawawala. Kaya sabi ng isang kasama ko, don't stop. Just keep moving and then improve along the way. Sabi niya ganun niya. Meron ako nakitang isa papat na na isang infographic, no. Nasa bangin siya, no. Ay, hindi niya alam, nasa bangin siya, tapos mayroong isang lalaki, no. Tapos mayroong isang babae doon sa baba. Gusto niyang makasama yung babae, yun yung pinaka-goal niya, no. Pero sa atin naman, kunyari, meron tayong gustong makamit sa buhay. Ang means of doing it is to jump, tumalon. Pero takot ka tumalon, no, dahil baka mamatay ka, no. Pero sa atin, sa totoong buhay, takot tayo dahil baka ma-judge tayo. Takot tayo makarinig ng mga negative comments, takot tayong ma-criticize. Yan. So if you accept that reality in life na kahit ano naman ang gawin mo, merong masasabi at tao, and then you just keep on doing what you want to do. For example, if you want to help someone, just keep doing it. Sabi nga nung mentor ko rin, Card, kung ikaw may alam ka sa isang bagay at hindi mo ginagawa, hindi mo tinuturo, meron kang utang sa mundo.
Sabi niya sa akin. Dahil hindi mo ginagawa ang dapat na ginagawa mo. Yan. So, kahit na ano, no, kahit na yung approach mo, sinasabi nga nila, yung approach mo is informal or something like that, na hindi acceptable sa maraming tao, pero in the other sense or in the other people na gusto mong tulungan is effective sa kanila yung way of teaching, eh just keep doing it. Kasi na-achieve mo yung gusto mong marating. Ayan. So, yun lang. Sabi nga nung mentor ko yan, tumalong ka and then build your wings as you go down. Kaya ganun daw talaga ano eh. Ganun daw talaga ang ano. Kapag na meron kang mission sa buhay. Sabi nga nila, mahirap pigilan ng taong may malaking purpose sa buhay. Yan, may big why. Mahirap ma-demotivate ang taong may big why. Bakit mo siya ginagawa? Yan. Kaya, keep doing what you want to do. Yan. Okay, Pat? Ayan. So, thank you again, Sir Richard. So, basahin ko lang yung isa sa mga nag-comment dito. Sabi niya, true personal success will be achieved only if the people around you become successful too, through you. Yeah, so totoo yan. So, masusukat mo din ang iyong, actually parang success mo na nga rin yun kung yung mga tinuruan mo ay naging successful din. Okay? So, next slide please. So, ayan. So, syempre, laging may warnings. Kasi nga, even though something is good, if it is not being used properly, it can be dangerous for you. For example, itong expertise mismo, if ikaw ay masyadong nagpakaluno dun sa idea or dun sa thought that I am already an expert and I don't need you, I don't need your advice anymore, parang, for me, I really don't, hindi talaga ako fan nun na kapag you already have this knowledge, nakuha ko na yung knowledge from this person, nakalimutan ko na siya, no, sabi ko nga rin before, you value these people because hindi mo alam na one day, for example, dumating yung pagkakataon na nagkaroon ka ng pagsubok sa buhay. These people will actually help you pa rin naman eh. So, you value people along the way. Yung mga taong nakasama mo habang nasa journey ka na nahihirapan ka, itong mga taong nag-mentor sa'yo na nasa journey na wala ka pang alam, you value them. Because these people are naging part siya ng journey. Okay? So, experts must continue to learn and be open to new possibilities. Dapat talaga open tayo. Sabi nga, there's nothing permanent in this world except change. So, yung change talaga, laging nandyan yan. So, laging nandyan talaga pagbabago, lalo na talaga sa technology. Dito nga, ayan, you will visit the RF Engineer Filipinas page, you will see lots of technical lessons about the technologies that we have. Specifically, we have now the 5G. Okay, so if you want to learn more about, yung linya ni sir. Meron doon sa RF Engineer Filipinas page. And then, knowledge and skills that have made you successful in the past won't always be the right ones for the future. Wow, ang ganda nito. Yung bagay na ginagawa mong tama before, or naging effective siya that time, it may not always be like that. Pwedeng hindi na siya effective ngayon. Pag inulit mo siya ngayon, pwedeng hindi na siya ganon ka-effective. So, you need to be open talaga to new possibilities. You just have to keep on learning. And you have to have the humility. Kailangan yung attitude talaga maayos din. You have to have that humility. Na kahit na magaling ka na, maghanap ko pa rin ng mentor. Lagi dapat ikaw may mentor. Laging dapat ganun. And then be humble. Hindi ito madali. Kasi may times na, for example, minsan yung leader mo, or yung boss mo, or mentor mo, minsan may times na makakarinig ka ng hurtful words kasi sinasabi niya na, ba't ganito pa rin yung output, ganyan. Minsan masakit. Pero you don't need to take it personally. Kailangan professional ka at all times. Huwag mo siya i-take personally, but rather i-filter mo, kunin mo yung, ano ba yung bagay na natutunan ko doon sa sinabi niya? Ano ba yung bagay na nakapag-contribute or makaka-contribute sa akin para mag-grow? So you learn from those things. I-take mo yung bagay na yun as a part of your growth. Huwag mo siyang i-take na, hindi sama ng loob yung i-take mo ha, hindi sama ng loob. Kailangan take mo yung learnings doon. Actually, sa trabaho, maraming ganun.
Pero dapat lagi mong isipin that sooner or later, itong bagay na to pag na-overcome ko, magiging strong din ako emotionally. Kahit na ganito yung situation, I can be strong emotionally. So, okay, next slide, please. Okay, so yeah, that's the end. We will entertain questions. Actually, if you have a question, sabi Yan, ko nga kung may kanina, question kayo. grab the chance. Huwag niyong palilipasin yung pagkakataon na ikaw ay magkaroon ng opportunity na masagot yung tanong mo or magkaroon ka ng interaction with the people that you want to talk with. Yan. Sagot tayo ng question dito. May question dito kay Shiena. Sabi niya Pat is, what if yung binibuild ko na expertise is malayo sa course na na-take ko or profession ko? Yan. Yung question na yan, parang it's a bit me. Sinabi ko na yung kay sir. Kasi yung tinitake ko ngayon na path, it's a bit far na from the course that I have. Engineer ako by profession, electronics engineer by profession. Pero, doon talaga sa heart ko, I want to take the management part, sa part na yun. So, ko yung i-take yung path na yun. So, medyo nahirapan ako kasi natatakot akong i-grab yun dahil nga, sinasabi ng iba, ang layo naman yun sa course mo, bakit ka mag-change ng path, nandito ka na nga, ganyan, ganyan. Pero, sabi nga, you need to be brave. Kailangan huwag kang maging kagaya ng yung igil na mamamatay na lang. Ang hirap mabuhay na puno ka ng regrets. It's really hard to live a life full of regrets. So if you have the chance to do it now. Kesa, pili ka na lang eh. Ano gusto mo? Na ginawa mo yon na nagkamali ka or sabihin natin, may ginawa kang isang bagay, you're not yet sure about it, pero you really want it, and somehow meron kang skill, ginawa mo yun, and then nagkamali ka. It's okay kasi you will learn from your mistakes. Or, ang gagawin mo, hindi ko siya i-grab kasi natatakot ako, hindi ko yan gagawin hanggang sa dumating yung pagkakataon, lumipas ang ilang taon na nagsisisi ka na lang habang buhay kasi hindi mo na siya magawa dahil nga nalipasan ka na ng panahon or lumipas na yung panahon para magawa mo yun. It's really hard to live a life full of regrets. Mistakes are painful. Nabanggit nga kanina din ni Sir. Actually, itong RFEP, kung mapapansin nyo rin naman, kung papanoorin yung mga videos, hindi talaga ito perfect pa. May times naman kita ang informal naman, pero kasi that's the way that we want to approach other people. If that's the way that we can connect with them, then we will do it that way. If ganun namin nakikita na mas makaka-connect kami sa kanila at nakikita namin na yung mission and vision ay nagagawa namin, yung goal ni RFEP ay nagagawa namin by connecting with them through that way, then we will continue doing it. Diba? So, RFEP wants to start it like that. So, we will start that kind of thing with our RFEP. So, itutuloy natin yan. Okay? So, yun yung sa akin. Kasi actually, it's me talaga. Yung expertise na gusto ko ang i-grab is not really that aligned with the course that I have. Or dun sa inumpisahan kong work or profession. Okay, that's... Okay. Next question is from Jana. Sabi niya, Pat, is what if po until now, kahit college na ako, hindi ko pa rin sure what would be my expertise in the future? Yan. Dalawa kita rito, Pat. Sige, sir. Dalawa kita rito. Yan. Yan, Jana. Kahit na nasa college ka, for example, hindi mo pa rin alam, no? I think it's okay. Ang gagawin mo lang naman kasi, unang-una, explore, no? Just keep on exploring. Because along the journey, kasi baka doon mo makita eh. Kasi if you stay only on inside your bubble, sabi ko nga kanina, malamang hindi ka makadiscover what you really want. Pero magagawa mo lang yan once you started exploring. Yan. And during your exploration, keep, sabi nga sa mga boxingero, no? Keep, protect yourself at all times. Yan. Kasi minsan, along the journey, di ba? Minsan talaga may makakasama kang hindi mga mabubuti sa buhay mo. Pero keep yourself protected at all times. Para kung dumating yung point na makita mo yung yung gusto mong i-build na expertise,
hindi ka nasaya, hindi ka hindi ka talaga wasted or hindi ka talaga ang tawag dito, damage. Yan. So dahil sa yung journey na na tinrack. So ayan, okay lang yan. So ang mangyari lang is keep exploring. So keep joining to other groups, tignan mo kung ano yung makakakuha ng iyong interest, no? To discover your passion. Yan. So kaya nga minsan yung iba tumitingin sila sa bawat group, no? Ano kaya may dito, meron dito. Pero minsan makikita mo yan sa sa kapag you're alone with your thoughts, no? Saan ka talaga nagde-deviate? Saan kang part na nagde-deviate? Gusto mo ba minsan nagbibigay ka ng payo sa mga tao? Gusto mo ba laging nakikipag-usap? Gusto mo ba laging nagbibigay ng information? Ayan. So yun yung mga key points na pwede mong i-consider. Gusto mo ba nagpe-present ka? Ayan. O gusto mo ba nagsusulat ka? Ayan. So yun yung mga indications kung ano yung mga gusto mong i-build na expertise. Ayan. Ayan yun dyan. Okay, thank you, sir. Meron ba tayong Meron dito sa chat eh. Dapat sa nyo ilagay sa question and answer para di matabunan yung Teka lang. Ito, pwede nyo po bang, sabi ni Jonel, pwede nyo po bang magawang expertise yung weakness nyo by studying or attending seminars, webinars together with experience? Sabi ni Jonel. Yes, actually yan yung binabanggit ko kanina na yung weakness mo, pwede maging part na ng strengths mo. Then pag naging part siya ng strengths mo, from that, pwede kang makabuild ng expertise. Yun nga, kasi actually may mga tao na takot. Kaya nga, ito minsan yung naghihinder sa tao. For example, gusto niyang maging speaker or maging public speaker, pero mahiyain siya. Pero gusto niya maging public speaker, pero nandun yung fear, nandun sa part na yung weakness na mahiyain talaga siya. So later on, as that person practices, lagi siya nagpa-practice siya mag-isa, and then nag-practice siya with a group of people, hanggang sa hundreds of people, and then later on, na-overcome niya na yung weakness na yun, and then naging part na ng strength niya, then lagi niyang pinapractice hanggang naging expert na siya sa part na yun. So ayun nga, thank you for that question kasi actually, itong mga webinars na to, as you continue attend, minsan parang tingin nyo attend ng webinar, parang wala lang, pero actually nagkakaroon din yan ng subliminal effect sa inyo. Kung ano yung naririnig ninyo, nagiging part siya ng inyong heart. Yes, heart talaga. Nagiging parte siya ng inyong buhay. Hindi man talaga literally kinakabisado yun siya, pero there is that subliminal effect. So you take it seriously talaga kapag meron kayo opportunity na nakikinig. You just listen. Ako, may times na gano'n. I attend webinars online. Kahit may ginagawa ko, I just listen to it. Kasi yung mga speakers doon ay mga valuable speakers. And then I want to hear. Yun nga, I always expose myself with this inspiring people. Nakikinig ako, ano ba yung values or inputs na gusto nilang i-share? Ano ba yung mga bagay na nakapag-inspire sa kanila? Sobrang gusto ko yun, yung nakikinig daw mga life journeys. Kahit sa pagbabasa ng libro, na-inspire ako pag binabasa ko, wow, ito pala yung umpisa ng lahat. Kasi it motivates me also na one day I can be like this person. Na kung ano man yung struggle ko, naranasan din pala ng iba yun. So, yun yung kagandahan nun. Kapag lagi kayong nasa mindset niyo na I will continue learning, I will attend seminars, webinars, I will expose myself. Maganda yun, you always expose yourself. Baka nga meron diyang gusto magtanong, nahihiya siya. You take a step. May ganon. Ganon kasi ako before, kaya alam ko siya. Nahihiya ako magtanong. Gusto ko itanong, sasabog na ako, pero hindi ko magawa. Kasi nahihiya akong mabanggit yung tanong. Ako no. Dahil sa, ako naman dati, kaya ako lagi akong minsan kapag alam ko yung sagot, minsan kasi may mga ganyan din dapat. Alam mo yung sagot, pero ayaw mo sumagot. Kasi nagkatakot ka na baka mali. Baka mali, no? Meron kang mental barrier sa isip mo na you are restricting yourself because you don't want to be criticized or you don't want to become katawa-tawa dahil mali yung sinabi mo. Yan, isa yan sa mga mental barriers ng nating mga tao.
Na-break ko yan dati nung nag-start ako sa Globe Telecom. Kasi nga, diba, nagtuturo ako dati sa college. So nagtanong yung professor, yung manager namin. Mga cadet pa lang kami, I was very young that time, no. Nagtanong yung aming manager, na sabi nila, bakit ganito ang kailangan nating ma-achieve, yung VSWR. VSWR is a term sa telecom. Voltage standing wave ratio. Bakit natin kailangang nasa 1.5 yan? So walang sumasagot, no? Walang sumasagot ng mga kasama ko. So, ang nangyari is, sabi ko, kailangan ko yata sumagot. So, nagtaas ako ng kamay, no? Naglakas loob lang talaga ako. Kasi it's my first time sa industry. Unang meeting na attendan ko. Tapos nagtanong yung aming manager. Kailangan ko siya sagutin. So, nung sinagot ko siya, sir, para po sa VSWR. Para po maging match yung transmission line, para yung ating energy, yung ating signal is makawala sa space ng buong buo. Ayan. So sabi niya, paano man nalaman na dapat ganyan? Sir, natutunan ko po sa school yung maximum power transfer. Ano yung maximum power transfer? Na kung ano yung power ng aking transmitter, kailangan ko may transmit sa antenna. So napatunayan po yan mathematically. So kayang mapatunayan sa amin. So hanggang yung discussion, no? Yung discussion ng simpleng pagsagot ko, hanggang sa dumating yung discussion, hanggang sa nakita nung manager namin yung potential. Dahil nakita niya nung sinabi niya, gusto mo bang ipakita yung calculation? So wala na, nandun na ako sa sitwasyon. Tumayo na ako, kinuha ko yung whiteboard marker, pumunta ako sa harap, sinolve ko na yung equation. No? Nag-solve ako ng equation sa loob. That time was, I used the differential calculus. Kung alam niyo yung differential calculus, maximum minima for maximum power transfer. Gumawa ako ng circuit, sinulat ko sa whiteboard. And then, tinignan ako ng manager ko. No? Alam mo yung tingin ng manager mo na nakatingin siya sa'yo at gumagano siya. Nakita mo that you gain the respect of your manager. And then after that, ako yung unang cadet na nabigyan ng 2 technician. So, nagsimula ako ng cadet engineer. Just imagine, I was around 23 something that time. Meron akong 2 technician na hawak na around nasa 40 years old or 30 something. So, binigyan ako ng manager ko ng dahil nakita niya yung potential na ganun. Ayan. So, kapag kami mga ganyan kayo mga pagkakataon, sabi nga sa Skyflex, di ba? Pag nakita mo yung brake mo, kagatin mo. Ayan. Nakita mo yung brake mo, kagatin mo. Yan. Kapag dumating yung brake na yan, hintayin mo yung brake na yan. Take that opportunity. Seize that opportunity. Sabi nga, seize the day, claim the night. Para at least hindi ka, sabi nga ni Pat niya, hindi ka mamumuhay ng full of regrets. Parang, alam ko yung sagot eh. Sayang, naunahan ako niyan. Hindi ko sinabi yung sagot. Ayan, so hanggang sa matapos yung buong araw, nandun yan sa utak mo na sana sinagot ko yung tanong. Sana sumagot ako. Sana nagtanong ako. Ayan. Okay? Teka, meron pa dito isang question, Pat, na sabi ni Andrea, yan. Paano po kung hindi pa po ako ganun kasigurado sa track na gusto ko pong tahakin sa field? Yan, ECE graduate po ako. Yan, so parehas lang Andrea, no? Just keep on exploring, sabi ko nga. Keep looking and then protektahan mo lang yung sarili mo for bad environment. And then eventually makakita ka rin yan. Sabi nga, trust the process of that of finding that True. That opportunity or purpose in life. Teka, ito may tanong sa isa, si Jessler. Usually po ba sa lahat ng industry, profession like telecom, based on grades po tinitingnan lagi? Like if you really have this high grade, sure ka na po makakapasok ka na sa trabaho. Ano masabi mo dyan, pa? Grade ba tinitingnan? Hindi. Nung nakapasok ka mo sa Ericsson, grade ang tinignan? Hindi siya always sa grades. Actually, nakadepende naman kasi yan din sa kung sino mag-interview sa'yo. Nakadepende rin kasi doon. Pero factor ang high grades, of course. Factor yung performance mo. Pero hindi siya yung main nabasihan
para, for example, matanggap ka sa isang company or makapasok or makakuha ka agad ng trabaho. Kasi based on my experience, hindi naman ako yung top ng class namin. Pero I feel fulfilled naman dun sa job na nakuha ko. So, ayun. Hindi talaga siya basis. Lagi. Pero factor siya. Yung factor. Okay. Any questions? Okay, so next question is is building expertise a long-term or short-term goal? It is a long-term goal. Mm. Kasi nga, it is a lifetime. Actually, it can be considered as a lifetime commitment. Pwedeng lifetime, pwede rin namang, depende sa'yo. Pero it is really a commitment. Pag sinabi natin commitment, long-term siya. Hindi talaga siya mabilisan. So, long-term goal siya. Kasi itong building expertise, sabi nga rin kanina ni Sir, hindi naman porket ginawa mo siya ngayon ay later on or after a few months, makikita mo na agad yung result. You need to be patient talaga, even sa sarili mo. Kasi kung yung mga tao sa paligid mo, hindi nila kayang maging patient dun sa results na ginagawa mo. Ikaw mismo sa sarili mo, be patient. Kasi nga, long-term ito. Ayun. Ayan. Ito tanong ni Giancarlo. How to deal with roosters around us in a humble and respectful way? Kasi every step of the way po, hindi po talaga mawawala yung mga tao na mag-down po. Ayan. Lalo na, Carl. Sige pa. Hindi naman palaging kailangan mo makipag-deal sa kanila. You can just simply ignore them. Kasi masasayang lang din yung time mo if you will explain yourself kasi you don't owe an explanation to them. Ayun. Yun naman yung sa akin. Sa'yo, Sir Chart. Ayun, tama rin, no? Hindi siya, masusurpass mo yan dyan, lalo na kapag mas marami yung eagle na kasama mo. No? Kaya nga sinasabi namin, kaya bumubuo tayo ng organisasyon na itong mga like-minded people na to, itong mga samahan mo. Kasi kapag nag-stay ka sa isang organization or sa isang grupo na against sa iyong mission or sa iyong pangarap sa buhay, matatalo ka doon kasi madami sila. No? Pero ang pinakamagandang way is to surpass them with the numbers then. Or maghanap ka talaga nung lagi mo makakasama na align dun sa iyong gustong gawin. Yan, so sabi mo nga, in a respectful and humble way, lalo na kapag ang rooster is, for example, kapamilya mo, no? Ayan. So, you have to prove to yourself na hindi mo naman sila kailangang awayin, hindi mo naman sila kailangang bastusin, or mag head-to-head collision ka sa kanila, hindi naman kailangan. So, just show them the results of what you have. That's the best way to silence them. To silence them, sabi niya. Okay? Sabi ni Jacob, Ate Pat, no, may bunso ka ng kapatid na Pat. Ate Pat, is better to have more mentor? Kailan nyo po na-meet yung na-meet na you considered as your mentor? Yes, I think it's really better to have more mentor. Kasi ang opinion ko naman dyan, pwedeng itong mentor mo na to, hindi naman siya all-around mentor. For example, sa finances. Though alam ko naman marunong mag-manage si Sir Richard ng finances, pero hindi ko na siya tinatanong about that. Meron akong mentor na iba about dun sa area na yun. Pwedeng sa personal life ko or meron akong life mentor or life coach. Meron akong mentor about sa career. For example, si Sir Richard. So, it's better to have lots of mentors kasi may iba-iba tayong areas ng life. And, ang isa pang tanong yan dito, kailan nyo po na-meet yung kinonsider? Actually, hindi mo masasabi kung ano yung specific time, pero parang andyan na lang siya, dumating na lang na ito mentor ko to. Pero meron ding situation talaga na itong person ay nagtuturo siya and you really want this person to become your mentor. May gano'n naman din. Kasi si Sir Richard, during that time naman kasi, hindi pa ako gano'n ka-exposed or ka-immersed dun sa idea of mentor-mentee. Pero ang gusto ko lang that time is, I want to learn from him. Pero, later on, hanggang sa natutunan ko na, okay, so I consider Sir Richard pala as my mentor. So, hindi ko na-realize na I considered him as my mentor na pala. So, I think kung yung person ay tinitreat mo as someone na nagpapaturo ka
or nagtatanungan mo palagi, pwede mo na siya i-consider as your mentor. For example, meron ka ring spiritual mentor. So, iba-iba kasi ang mentors, iba-ibang areas din. Ayun, Kuya Jacob. Okay, itong kay Ross is medyo ano, no? What if po graduating student ka na, pero ayaw mo dun sa course na pinakuha sa'yo ng parents mo? What if ayaw mo yung pinapagawa nila sa'yo, pero you have to obey them because they tell you that they know what's best for you? Graduating student na siya. Ano na lang yan, Ross, dahil graduating student ka na, ituloy mo na, graduate mo na, sayang yung, yung Kaya mo oras yan, mo. boss. It's sure ka na. And then after you graduate, it's a good timing, Ross, that to do whatever you want to do in your life. Dahil unang-una, kung graduating ka na, nasa edad ka na. Di ba? I'm not saying na maging suwail kang anak, no? Pero nasa edad ka na, you can decide for yourself kung ano yung gusto mo talagang gawin sa buhay. Tama yan. And it takes bravery then to take the path na talagang gusto mo. Kasi I've known lots of people then or mga kasabayan ko na hindi talaga nila gusto yung course. Lalo na nung time na nahihirapan na second year, ang hirap na ng math. Sobrang hirap na ng math sa electronics engineering. Duguan na, may iyakan na. Kasi ako dumating din ako sa point na ganyan. Na sinabi ko, kasi si daddy lang dapat may gusto nito. Kasi nahihirapan na ako. Doon gusto ko rin naman tong course na to. Pero nung time na parang nagkasisihan na dahil nga hirap na ako, minsan wala nang tulog talaga. Maaral ko lang talaga yung dapat aralin. Pero ayun nga, tinapos ko pa din. Kasi nga, sabi nga kanina ni Sir Richard, don't stop. Then, yan, then just learn along the way. Keep moving, yes. Tuloy mo lang Tama yan. Tuloy mo lang Later yan. on, maririp mo din yung harvest. Magagawa mo din yung para sa'yo. Nagtatanim ka pa lang ngayon. Okay? Ayan. Ito next question kay Diana Rose. What are you doing if you failed in something? Can you give some advices? Thank you so much. Ayan. Wala ko sagutin, Diana, Pat. Diana, ganito. Ako kasi marami akong failures in life. And the best way to deal with failure is to think of them na sa buhay ng tao, meron 3 phases in life. Aspirations, success, and failure. Lagi yung 3. Aspirations, success, and failure. Because, for example, ngayon, kung gusto mong may ma-achieve na isang bagay, you aspire of something, di ba? Gusto mong maging ganito, gusto mong maging ganyan. And then eventually, nag-succeed ka, another aspirations will come. And then the cycle goes on. And then nag-aspire ka na naman, and then this time, you fail. Di ba? Pero at the end of that one, you will aspire again. Pero pinakamabilis na paraan para to deal with failure is to examine what went wrong. Ano ba yung mga maling nagawa? Ano ba yung mga dapat na ginawa? Sabi nga is to learn from your failure. Yan. So kapag in-examine mo isa-isa yan, actually ako ang ginagawa ko, nagkikip ako na isang journal. Meron ako isang journal. Tinitingnan ko what happened today, ano bang dapat na nangyari, pero hindi nangyari. Tapos ano dapat ang ginawa ko? Ano yung mga maling ginawa ko ngayong araw? So I just keep on writing and journaling, and then nagiging aware ako sa mga, for example, doon sa mga words na ginamit ko, doon sa behavior na ginawa ko, ano yung mga dapat na hindi ko na ginawa. So you keep on learning on those failures. So yung pinakamaganda dyan yan, nila-write ko, ina-examine ko ano yung nangyari sa isang buong araw. And then on the next day, kung yun ulit yung aking gagawin, I try to improve on what went wrong on the previous day. Ayan, ganun ang approach ko sa pag-deal sa failure. Ayan. Tanong ni Andrea, paano daw po makahanap ng mentor? Pat? Maraming ways. Pwedeng punta ka lang sa RFEP page. Mag-message sa RFEP. Actually, ang mentor kasi, depende kasi kung sinong mentor. Depende, no? Depends Ano mo? Unang-una, Andrea, ano muna yung gusto mong ma-achieve? Ano yung gusto mong skill na ituro sa'yo ng mentor?
Kasi for example, magpapaturo ka ng finance sa RFEP, hindi kami nag-finance sa RFEP. Pero kung magpapaturo ka ng telecom industry sa RFEP, RFEP is the best organization to have. Just like for example, nutrition. Nagpapamentor ka sa nutrition. Kailangan mo humanap ng mentor na dun sa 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 linya ng nutrition. Yeah. So you need to decide first ano yung gusto mong ma-achieve. Ano sa bayan? So last teka meron. Hi sir, sabi ni Alan. I am BS Economics graduate pero nalinya yung work ko sa electronics like CCTV, alarms, na-experience ko yung discrimination kapag may mga nakakasama ako sa projects ng mga engineers since hindi naman talaga ako engineer. Tanong ko lang po, paano ba maging engineer? I'm 40 by the way, yan. Dun sa tanong mo na paano maging engineer, technically, Alan, para maging engineer ka, you need to take course for engineering courses. And then, for example, sa ECE, katulad namin ni Pat, mga ECE kami, you need to take yung mga requirements para maging ECE para makapag-take ng board exam. And then, pass the board exam, and then you will earn your title as an ECE, just like us. Yan. Ayun yun yung pagiging paraan. Kung discrimination naman ang kung sasagutin ko yung part ng discrimination, Alan, meron kasing part na pwede mong meron part na pwede mong ma-capitalize. Ibig sabihin, for example, ano ba yung may magaling kang meron kang isang skill na unique aside from sa mga kasamahan mo. Like for example, sa BS Economics ka, kung magaling ka in terms of finance analysis, pag-generate ng business or pag-gain ng bagong business, magandang opportunity yan to capitalize, magandang i-enhance yan. Gamitin mo yung course mo through that industry na kumukuha ka ng, for example, additional businesses, nag-a-analyze ka ng business cases, yan. So pwede mong gawin kahit hindi ka engineer, di ba? Ginagamit mo yung yung skills, yung ibang set of skills mo para dun sa inyong business or sa industry. Ayan. Paano po mag-share ng knowledge ng hindi nagmumukhang mayabang? Sabi ni Rachel. Paano daw mag-knowledge sharing? Minsan kasi, Rachel, there is a thin boundary there's a thin boundary of being a bold presenter and then yung cocky na presenter. Kung para hindi ka magmukhang mayabang, at least nandoon ka lang sa controlled confidence. Kung wala ka namang sinasabing iba pa na maliban doon sa iyong sa iyong lecture. Just like for example, meron nag-lecture dati, okay, sabi niya. Pupunta tayo doon sa pag-uusapan natin yung mga sabi niya, matalinong part ng network, ang core network, sabi niya. Ihuhuli natin yung pinakabobong part ng network. Sabi niya gano'n. Yung seminar na yon, mga operations lang nandun. Tapos ang nangyari, yung mga operations, ang mine-maintain nun yung mga BTS side. Sabihin mo ba naman na pinakabobo yung BTS side? Ibig sabihin, yung tao na humahawak ng pinakabobong part, di ba? Ganun nagiging connotation. So, nakaka-offend ka ng tao na. So, iwasan mo lang yung mga ganung klaseng pag-knowledge sharing. And then, mas maganda rin kung makikita mo yung mga audience mo, kung sino yung mga audiences mo. Ayan. And then, ako sa part ko, naglalagay ako ng note. Magkaroon ka lang ng note para meron kang reminders. Kasi minsan ako rin, tumatawid ako sa line minsan lalo na kapag medyo intense yung usapan. Yan. Yan. Siguro 2 questions na lang, Pat, no? Para sabi ni Ivan, tanong lang po, I am a graduating EE student. Awaiting my board na po kasi. Meron po ba kayong maibibigay na challenges na may encounter ko in my amateur life? Paano po mapaghahandaan? Ayan. Paano daw mapaghahandaan kapag mga bago, Pat? Sigurista to si Ivan. Awaiting my board, board exam.
So, paghahandaan mo, of course, unang-una yung board exam. Kasi sometimes talaga, yung nire-review mo, hindi talaga minsan nalabas yan. Sa dami-dami mong inaral. Paghandaan mo yun. You need to be prepared emotionally also. And then, yung sunod nun, of course, yung paghahanap ng trabaho, I want to share with you the reality na hindi talaga madaling maghanap ng work. And also, wag mo ikulong yung, for example, claim na natin you will pass your board exam, wag mo ikulong yung sarili mo doon sa mindset na board passer ako. Ako yung priority na matatanggap sa trabaho. No, it's not like that. It's not true. Hindi totoo yun. Nakapag board passer ka ay ikaw ang unang-unang matatanggap. Kasi based on my experience, hindi nangyari yun. Okay? So, ayun, yun lang muna yung mabibigay kong ilan sa mga challenges kasi marami talagang pagsubok sa buhay. Kulang ang isang araw para i-share ang mga pagsubok sa buhay. Ayun. Pero thank you dun sa Ayan. question. Ayan, Sige. last question na. Last question kay Jeric. Last question na tayo mga kasama. How to cope up with stress, especially in workplace when dealing with customers and workmates and from IDS colleges? How to cope up? Stress? Ikaw, paano ka ba nagko-cope ng stress, Pat? Ako personally, ang ginagawa ko, may times talaga na parang dumadating ako sa point na gano'n, parang gusto ko nang sumigaw kasi stress na ako. Ang ginagawa ko ay stay away muna doon sa bagay na nakaka-stress. And then, naglalaro ako. Kailangan talaga, parang kumbaga pag kumukulo na yung tubig, tatanggalin ko muna sa kalan, medyo palalamigin ko muna para tumigil siyang kumulo. Ganon yung ginagawa ko sa sarili ko. Hindi ko pinupush ng sobra kung alam kong ito, hanggang dito lang talaga yung limit ko. Dahil stress na stress ako. Kasi ako lang din yung magsasuffer. So, I take a rest, nanonood muna ako ng videos, minsan sa Netflix, nanonood muna ako ng season, isang episode, ganun yung ginagawa ko. Para malagpasan yung stress na yun or ma-overcome ko siya. Ako ano lang, physical activity. Meron akong punching bag sa bahay. So I practice boxing, yan, martial arts, yan. Tapos nagbabike, yan. Tapos nagbabike sa labas, yan, sa subdivision. Para lang ma-relieve kasi lalo na kapag work from home, di ba? Kasi ngayon, malaki talaga yung malaki yung changes na nangyari from face-to-face interaction, tapos naging work from home, tapos naging more demanding, no, yung lalo na ibang tao. Nakala nila wala kang ginagawa sa bahay dahil nasa bahay ka lang naman. So, kaya kailangan mo ng physical activity. Ako, personally, physical activity and then water and then good nutrition. Yan, good sleep. Yes. Last na to, kay Roxanne. Talaga to. Hi, normal po bang naguguluhan po sa profession na kinuha mo po? In the first place po, yung parents mo po yung namili ng kursong kinuha mo. By the way, graduate po ako ng kursong kinuha ko. Yes. So, I think okay naman. May Normal naman ganun yun kasi talaga. minsan hindi mo nga kahit engineer ka. Kaya lalo kami si Roxanne, engineer kami, di ba? Nung unang araw ko sa office, binigyan ako ng laptop tapos may Excel file na napakarami. Parang tingin ko, ano po ito? Excel file. Nung college po hindi ko gaano ginagawa nung mga panahon namin, di ba? Pero ngayon napaka ng Excel file, no? So, doon lang na ako na-overwhelmed na ako. Like parang di na pinag-aralan tong Excel file na to. Ayan, so nagpo-program kami pero yung Excel file na ganito kakomplikado, ganun pala. Ayan. So ano rin yan, talagang normal yun na Kasi you are on the first process tapos nag-a-adapt ka pa lang eh. Lalo na kapag ka nasa adjustment stage ka. Pero eventually kapag ka nasa flow ka na, nasa process ka na, makaka-cope up ka na dyan. Okay. Ayan. So, I hope marami kayong natutunan ngayong araw, no? Kay Pat. And we can end this session. Claire, andiyan ka ba? Nandiyan pa ba si Claire? Claire? Para makatakbo tayo sa kabilang webinar. Ayan, sa closing na tayo, Claire.
Ayun. So, sir, may concern lang dito. Sandali lang po about si sir. Bukas daw po magbabayad. Dito pa ko na sa chat. Medyo hindi kita marinig, Claire. Hello, sir. Yan. Okay na pa. Yan. Yung Dinig ka may na namin. concern lang po ng konti sa certificate po. Kung bukas daw Yung po, concern? okay lang daw po. Kung? Ito po. Kung, ma'am Claire, okay lang po ba kung bukas na lang magbayad for the certificates and other fees? Hanggang today na lang po ba? Until ano lang naman, until tomorrow pwede naman kung gusto niyo mag-avail ng certificate, is optional. Actually, yung certificate kasi mga kasama, it's meron kasing cost yung production ng certificate. Kung makita niyo yung certificate, pag pinadala sa inyo, it's an online and then you can verify online. So, gumamit kami ng isang software tawag is Certifier, which is merong monthly cost. Kaya ang nangyari nun, pina-shoulder lang namin kasi nga gusto din namin magkaroon lang ng webinar and then kung gusto niyo mag-avail ng certificate, yun lang, i-shoulder lang natin yung cost ng certifier. Pero maganda yung certificate na yun kasi magkakaroon kayo ng serial number tapos meron yung QR code. Kahit sino mag-verify nun, no? For example, pinasa yun sa employer nyo, pagka tinignan niya, totoo bang umattend ka nito, nandun yung serial number tapos nandun yung link ng website. Pagka pumunta siya sa link ng website, pinasok niya yung serial number, lalabas yung certificate niyo at lalabas si RF Engineer Pilipinas. So, ganun namin siya bina-validate. So, hindi siya magiging hindi siya magiging suspicious. Anything. Hindi kayo magkakaroon ng moment sa pag-justify ng certificate niyo. Yan. Kasi marami yan, 'di ba? Marami kasi ngayon gumagawa talaga ng mga certificate. Pero for us to give you a high quality and high value na certificate, ganoon ang ginawa namin. Yun nga lang, meron lang talagang trade-off sa cost. Yan. So, it's just minimal din naman and then optional. Kaya hindi namin siya ginawang mandatory. Kung sino lang yung mga gusto. Yan. I hope you understand that one. Yeah. Okay. So until tomorrow you can still pay for that one. So yung mga mag-a-avail ng certificate siguro by Monday or Tuesday makukuha niyo yung certificate niyo. Hihintay lang natin yung iba until tomorrow, Sunday, and then Monday mag-generate kami ng certificate to send it out to you. So yung email, makukuha niyo yung certificate through email. Tingnan niyo lang yung inbox niyo, no? Baka kasi minsan napaka-sensitive ng inbox ng ibang tao. Ayaw tanggapin yung email ni RF Engineer Pilipinas. Nilalagay kami sa promotional, nilalagay kami sa junk, nilalagay kami sa spam, no? Ayan. So, ganoon na nangyayari. Ayan. And may freebies yun, yung may kasama. Ayaw nga pala, no? May freebies pa rin kasi you're not only paying for the certificate, you will get a copy of this slide. You will get the copy of this slide and then you will get the recorded session, yung magkakaroon ng access for the recorded session for 1 month. And you will get the Warriors Journal. Yan. Yung kanina nabanggit ko na sinusulat ko yung mga nangyari sa akin sa araw. Yan, senior ko sa inyo yan. Yung journal na yan. So you will get that not only for the certificate, you will get those freebies as well. Okay? Okay. Yan, maraming salamat sa inyo. Thank you so much, everyone. I am Claire Malata, your host. At you have final remarks? And yun, maraming salamat po again sa inyong lahat for attending this webinar. And we are hoping to see you again by next week. So, meron ding webinar, Sir Richard, after this. So, ayun. Maraming salamat po sa inyong lahat. Walang RFEP if walang patuloy din sa amin na sumusuporta. And of course, I want to thank RFEP. I want to thank Sir Richard and also Claire for being here. Me, kayong lahat, I'm so thankful na we are able to impart knowledge with all of you. I hope na-inspire kayo at marami kayong natutunan. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. Again, this is Richard Matias of RF Engineer Pilipinas. If you want to learn more about wireless communications, you can visit our website at www.rfengineeracademy.com. Keep learning, keep studying, and always remember the 3 pillars of wireless communications: coverage, capacity, and quality. Thank you so much, guys. See you next week. Bye. Bye. Thank you.
Bye. You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. That